Hello. Hello, brother. Yeah. When I see the nebulizer, machine. Oh, this here. Ah, okay. From where? Made from China? Yeah. India? Ah, only India you have here? With India? Ah, from UK this one. 39. How much? 29. India. From India. My God, 39 BT. UK. Cannot afford this time. Very small, it's like handy. Months warranty there. 6 months warranty. More customer taking no Yeah. complaint of it. There's no complaint, right? How about this? That is Before I say 20 exactly, no discount? actually 25. Offer price 20. You can. So how about the For baby, for adult. for baby? No, for the baby or for adult. No, I want to check first. I have here from see my mother. Someone. 1 minute, huh? Insulin but only once or one time using. No, I mean this medicine is only good for one. And how many days you? It's a formula, which I'm always using. Yeah. I will check first. You must give me discount. This is my neighbor there. Yeah. 15 bit. How much discount? 15. Huh? It's too much. Yeah. Oh, tambal. Very ito. Sakto kaya sa ano to? Fit bakit? Ay, gamay na ito pang bata. Hello guys, welcome to my vlog. Guys, mayroon pala akong ditong kayong kababayan, taga-amo Jud, sabihin na. Taga-ano daw siya, Lipata. Pagbibili ako ng nebulizer. Tapos, mayroon ditong taga-Lipata, proper Lipata, Cebu City. So, kilalanin nyo guys. Ano pangalan mo? Nora? Malay na ako sa atabangan ng Shout out. Oh my God, shout out dyan sa Cebu City. Meron nagkita dire sa parmasya. Uy, long time. Tagal na ko dire. Pero po, kita ng mismo taga sa Rio Jud. Taga sa Rio Jud. Nagaman din eh. Ha? Taga ang mismo taga? Oo, dapat. Sa takas yun. Oh, dire sa single day? Isa lang. Si Janice, yang bana. Ala, sige lang. Naawa pa siya. Ano yung banasan? Dili Si bana doon eh. Taga Dilisan? Ito yung apelido ni mo. Kilalanin nyo, baka nakilala kayo. Sumo. Hermoso. Hermoso yung principal sa pagkinain. Hermoso. Parang si Sumo. Hermoso. Oh.
bablas ata. Okay. Hintayin kita. Kasi, minsan magmarites muna tayo. Madaling angal ito isa. Diyan ka lang magkatayo, okay lang. Sige, sigaw na lang muna tayo. Sige guys, kasi alakatin ko yung medisina. Hello guys, yan na. Ano ko guys, ito guys, i-assemble ko na. Ito doon sa electric switch. Pag-on, ito pag-open, pag-open. Iba to sa kay nanay eh. Mabigat. Ayan guys, on, off, and on. Ito guys, ito for the mouth. Lagay mo doon sa kung ayaw mo ito ng Christmas mouth mask. Kung ayaw mo ito sasabihin sa maluwag ayaw mo ito na lang natin dito sa baba dito sa mouth ayaw naman kung yan lang ang gamitin mo medisina guys, lagay mo dito sa ilalim. Drop, may drop. Sana yung medisina ko. Medisina sa dito mo. Yan, ano guys. Don't run. You have running. Run. The solution. Bumili ako nito din. Doktor naman hindi ito talaga guys. Sige, mag-try tayo ngayon. Can you hold this one camera? Kita ba? Okay. Hawak guys. Sinipid lang ito guys. Mag-distract sa akin. Doktor naman yung paana na yung kapamasin. Tapos tayo lang ang guys. Pwede na ako, apitin mo na, pwede na ako punta ng hospital, meron na akong medisina, mura lang pala medisina, sa putamay. Tuloy. So guys, ito lang po ang demonstration natin. Thank you so much for watching. As much as you. Bye bye.